Okay, magandang araw ulit sa inyo mga lods. Ang gagawin natin ngayon ay ano nga bang nababagay na gupit para sa mga kulot. So ngayon, papakita ko sa inyo kung anong ibabagay natin gupit para sa kanya. So, let's start. So ito na nga mga lods, ang first step natin ay kailangan natin iipit yung nasa ibabaw ng buhok niya kasi ang gusto ng client natin ay hindi nababawasan yung pinakaibabaw niya. So, let's begin. So ngayon, gagamitan natin siya ng number 2 guide as usual. Ganun pa rin sa mga dating naunang nating video na ginagamit natin. Number 2 guide comb. Gagamitin natin mga lods. Ganun pa rin, lalagyan natin siya ng pattern para sa pagsusundan natin kung paano natin gagawin yung mga susunod na step. So ito na tayo mga lods sa next part. Number 1 guide comb ang ginagamit natin ngayon. Ganun pa rin, kung ano ginawa nating pattern sa number 2, yun ang susundan natin ng pattern para sa ginagawa nating number 1 guide comb. Ganun pa rin ang paghagod mga lods, pahapyaw lang lagi mga lods, pataas. Mga lods, ang step natin na gagawin ay close lever at saka open lever. Yan ang tinatawag nating number 0 at 0.5 na ginagamit or media. So ganun pa rin, paikot. Sundan lang natin yung procedure mga lods.
Pagkatapos mga lods, ito naman tayo sa clipper over the comb, ang technique na ginagamit natin. Ganun pa rin mga lods, paikot. Same way pa rin ang gagamitin natin. Tatanggalin natin yung mga kantong natitira. So, okay. After natin malinis mga lods, ito na tayo sa pag-aahit ulit. Make sure mga lods na gagandahan lagi natin ang ahit kasi yan magpapatingkad sa ganda ng mga gupit ng ating client.
And then ito na mga lods, ang finishing natin, pang finish na ginagawa para matanggal yung mga sobrang kanto na nakausli, yung mga natitirang mga part mga lods na hindi natin natatanggal dun sa deeper over the comb. Dito natin tatanggalin. At ito na nga mga lods ang ating finished product. Sa mga nakapanood, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe mga lods, then click the bell button para lagi updated. Comment, like, and share nyo na rin mga lods para marami rin ang makapanood. Maraming salamat sa inyo.